Lalabas na kami ng Quiapo Church. Naka-ready na yung mga mga deboto. May mga PNP na, tapos may media. Dinongga, dinagdagan, pinilit. Every year, we are trying to progress. Kailangan dapat taon-taon umaangat ang ating kompetisyon. Kaya naman ngayon, marami tayo. Apo, magandang gabi po. At yun, papunta kami ng Quiapo, magsisimba. 7:52 time check. Kasi pista ng Nazareno. Ano? Jacket ko. Siya rin. Kakawit, jacket ko. Adi? Isa maurog mo. Nawala siya! Nasusi. Paano mo na? Let's go. Ito lang. Sino na kanina? Medyas ako may. Makurugalitel ko. Yan. Punta kami ng Quiapo. Babayaran ko naman. 15 talaga yan. Kaya bang kami ng jeep papuntang Quiapo. Stop and shop. Wait, auto. Santa Misa. Taon na. Baba na kami. Akit kami dyan sa overpass. Ito yung simbahan ng Quiapo. Sama namin si mama.
9, pista ng Quiapo. Kaya marami ng tao ngayon. Try ko kung makapag-vlog ako sa 9 dito. Dito yung pahalik. Time check natin 8:34. Bisa bumili, bukas bumili lang. Inaayos. Wala tayong misa. Palabas na kami. Magpalabas na kami ng Quiapo Church. Naka-ready na yung mga mag-ano, mga deboto. May mga PNP na, tapos may media. Dito lang kaya kita mag-selfie. Ikaw mag-selfie. Kubog-kubog ako, no? Picture.
basaran. Dagsana tao. Ha? Yo. Hi guys. Doon sa ano mo ginagawa mo? Ano tami? Wala na to? Unahan? Ba na to? Yes, we have 75 local candidates vying for the crown. Kasi every year, we are trying to progress. Kailangan dapat taon-taon umaangat ang ating kompetisyon. Kaya naman ngayon, marami tayong bisita, maraming mas nanonood sa atin. Kaya naman palakpakan po ang lahat. Dahil ito sa panata nila taon-taon may mga po ko sa rin. Yes, pero parang mahina pa yung mga audience natin ngayong gabi na to. So okay lang ba na kunin muna natin yung super chat ng ating mga audience. Kasi kayo ba kayo pag tinawag na namin after this, diretso po tayo. We will introduce our judges and of course, ito na sisimulan na natin ang bakbakan talaga bubugan dahil sa 75 na opportunities. Yes, actually, wala kaming tapo. ang daming inaabang ng mga candidates ngayon. Naman gusto na rin na makita na in person. Kasi may mga galing talaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Ano? Pare. Babayi? Ah. Okay. Ito yung pag-lead. Tagilid. Daming tao. Tara. Boss. Yan, ito yung ano, sikat ng bulaluhan dito. Daming pila, haba ng pila. Mr. B. Daming tao. Haba ng pila.
Paalam.